Ito, malapit na tayo sa ano, Riles. Dadaanan na natin. Sa kaliwa yung kaka-update lang natin kanina, Hermosa. Yan, so wala pa naman equipment doon sa ano, pag-demolish. So dito tayo sa side, sa kanan. Kakanan po tayo. Ayan. So kanan na tayo dito sa Antipolo Street. Tingnan natin yung update. Medyo magdidilim na. So ayan dito, hindi pa rin tinanggal yung river cage. Ayan, hindi pa po tinanggal. So hindi pa gaano natuyo yan. So ito naman, mayroon dito equipment eh. Hindi ko lang alam kung saan gagamitin ito, saan, kung anong process yan. Naman sa taas ay nag-install na po sila, guys. Yan. So kinukumpleto yan. Pupunta naman po natin sa unahan. So ayan, nalagyan na nila ng ano, guys. Ayan o, nalagyan na nila ng I-beam. Alright, so mayroon sila dito, tatlong I-beam pa to para ilalagay dun, no, sa platform. Ayan. So shoutout sa mga viewer, ano natin dyan, workers. Sa kabila, ilagay na rin yun. So punta naman tayo dun sa unahan. May dadaan na train. Ayan guys, nilagyan na po nila ng platform. Dito na lang ang kulang. So, yun kung anong diskarte nila dyan. Kasi kailangan makadaan yung train eh. Alright, so pupunta naman tayo dun sa side na yun. So ayan, ito po ay sa may corner ng Abad Santos. Ayan, may mga lit na po siya, guys. So ayan po yung latest update natin dito. Ayan. Dito ano, dinisassemble yung crane. Ito yung crawler crane. So asimbolin po yata nila yan.
Yan. So, nabuta na po tayo ng kadiliman hapon. Ayun sa taas, oh. Nawawa ng trasis. So ito po yung mga steel box girder 1, 2, 3, 4. Yan. So hindi pa po dinigit itong side na to. Yan, so andito yung iba sa gilid lang. Ayan, o. 1, 2, 3, 4, 5, o 5. So ang dami pala nito. Dati 10, ngayon ano 5 dito, 5 rin doon. Mayroon pa doon, no? So ayan, ang daming ano, steel box girder. So silipin lang po natin doon, guys, kung ano, kung talagang dinigit na nila yung mga ano, pinagdugtong na yung mga steel box girder. So lapit na tayo sa Bloomington Station, guys. Ayan. Bagay dun sa Dimasalang Bridge ay wala pa namang ganong kolom para paglalagyan nito. So habang ginagawa doon, sinasabay rin dito pag-assemble. So ayan, may mga tornilyo yan, eh, oh. So dyan po install, may mga butas. So yan naman sa pagsatas na pag mag-slab. Alright. So ayan. So dito tayo mag-check ngayon kung naidugtong na nila. So yun nga, oh. May 10 doon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, oh. Naidugtong na nga nila, guys. Ayan. Ito, mayroon pa dito isa. So doon tayo video nakaraan, no? Doon. So kita natin to. So gamit nila yung crane, may kadena po. Yan. So ito na nga yung naidugtong nila. 1, 2, 3, 4, 5. So isang buong girder ay 5 steel box girder ang pinagdugtong, guys. So ayan na nga. So yan, actual na po natin. Alright. So ang ganda na po tingnan. So pag i-wide natin yung screen, ayan, haba tingnan, no? Alright, so hanggang dito na lang yung update natin, guys. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Rexcal TV. God bless us all, mga kababayan. Yan. Dito tayo.